Ang ganda ng panahon ngayon. Ito yung perfect weather talaga, the best na weather. Malapit na yung summer dito sa amin, kaya ganito talaga yung gusto kong weather eh. Tama lang. Medyo mahangin pero yung weather niya hindi malamig, hindi mainit. Perfect talaga siyang weather. May pasok tayo ngayon. Sobrang lapit lang yung trabaho sa bahay. Pagtawid mo lang yan sa tawiran, nasa work na tayo. Ang ganda ng view ng kung makikita nyo. Yung bundok, may snow pa rin sa tuktok. Ang ganda ng view. Nandito na pala tayo sa work, sa parking spot. Dito na tayo sa work. Sana hindi busy ngayon. Ang init, nakakamiss yung ganitong weather. Yung parang sa Pilipinas lang na siguro mga nasa May weather sa Pilipinas. So ito yung nakakamiss dito sa sa amin kasi pag winter nako malamig, sobrang lamig.